Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Mahilig ba kayong kumain ng iba't ibang uri ng pasta? Well, ngayong araw na to, magluluto tayo ng ale olio. At para mas maintindihan natin, ito yung spaghetti with oil and garlic. Tara, umpisahan na natin. Lutuin muna natin sa tubig ang kalahating kilo ng pasta. Guys, just make sure na firm ang pasta at hindi overcook at lalong hindi undercook. Sabi nga sa wikang Italiano, al dente. Kapag malapit ng maluto ang pasta, umpisahan na nating mag-isa. Maglagay na around 3 tablespoon ng olive oil. At habang hindi pa mainit, maglagay ng bawang. Isunod ang chili flakes. Maglagay na rin tayo ng ground pepper. Just make sure guys na freshly grind ang ating pepper para lumabas ang kanyang aroma. Maglagay na rin tayo ng just a pinch of salt. At dahil al dente na ang ating pasta, isunod na natin. Guys, take note, wala akong nilagay na kahit ano sa pagluto ng pasta. Pinakuluan ko lang siya sa 1 liter of water and that's it. Huwag muna nating itapon ang pinagkuluan kasi gagamitin natin yan kapag nagda-dry ang ating pasta. Kung makikita nyo, medyo nagda-dry siya, kaya lagyan natin siya ng water. Haluin ng bahagya. Sa puntong ito, ilagay na natin ang parmesan cheese. Maglagay na rin tayo ng dried rosemary. At ng thyme. Haluin lang ng maigi para ma-mix ang mga ingredients na ating nilagay. So basically, ang magbibigay ng alat sa ating niluluto ay yung parmesan cheese. Guys, remind ko lang sa inyo na yung bawang na ginamit natin kanina dapat hindi sunog para hindi mawala ang kanyang lasa. At para lalong sumarap ang ating niluluto, lagay na natin ang parsley. Guys, kung hindi nyo na itatanong, unang natikman ko ang ale olio nung pumunta ako sa Italia. Talagang nasarapan ako dahil simpleng-simple lang pero may kakaibang lasa. Kaya nagpaturo talaga ako kung paano ito lutuin sa mga bops and dars ko doon sa Italia. At dahil malapit nang maluto, ito na ang ating finishing touch. Just add a pinch of salt. Glaze it with olive oil. Then mix it well. Ganun lang kadali, di ba? Presenting ang ating ale olio.